Sa kabila ng naging pagtutol, pagharang at panggigipit umano ng local government unit ng LGU Tigaon, tuloy at formal nang binuksan kahapon ang matagal nang hinihintay ng mga residente ng Team 1 Fiesta Village sa Zone 7, Barangay Abo, Tigaon, Camarines Sur. Dumagsa ang mga residente at nakilahok sa pagbubukas ng Fiesta Village na naghatid ng kasiyahan, dulot ng iba't ibang aktibidad para sa komunidad. Sa panayam ng news team kay Municipal Councilor Jerome Cap J. Lely, ipinaliwanag niya ang umano'y dahilan kung bakit tinangka ng LGU Tigaon na pigilan ang pagpapatuloy ng Team 1 Fiesta Village. Ayon kay Lelis, seguridad umano ang pangunahing dahilan na ibinigay ng LGU, partikular umano ang kakulangan sa security measures para sa nasabing aktibidad. Hindi rin dumalo ang sinumang kinatawan mula sa LGU Tigaon sa isinagawang Final Incident Management Team meeting nitong Sabado, August 8 sa Capitol Complex para paghandaan sana ang aktibidad. Base po sa sulat na na-receive natin, kulang daw tayo pagdating sa seguridad. So kung makikita naman po natin, papasok pa lang, nagkalat po ang ating PNP personnel. Nandito rin po ang ating mga CSU sa GIP Kalikasan. Nandito rin po ang ating may mga naka-standby tayong ambulance na sinasabi nila na hindi raw tayo sapat pagdating sa seguridad, pagdating sa sanitation and etc. So pinapatunayan po natin na kahit anong mangyari, talagang boses ng tao yung mananaig, yung kasiyahan. Huwag natin haluan ng politika. Nalungkot ang karamihang residente ng bayan ng Tigaon matapos nilang malaman ang pagpapahinto ng lokal na pamahalaan ng Tigaon sa Team 1 Fiesta Village na naging tampok sa lugar ng kasiyahan at pagtitipon ng mga mamamayan. Yung reaction ko po talaga nalungkot. Yung reason po siguro dahil hindi may experience to. And kung hindi natuloy to, walang ganitong mangyayari dito sa Tigaon. Ano mataipa pundo na mayo maning gigibuho na karautan, puro nga ni kaugmahan kan mga tao. Ta kung saan man po ang gusto kan mga tao, di duman man po, di mo po pwedeng mamimili kan gusto ang mga tao. Ta siyempre po baga kung saan man maugma. Kapansin-pansin din ang kakaibang sigla at dami ng mga aktibidad ngayong pagdiriwang ng piyesta sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur. Ngayon lamang umano nila naranasan na ganito kasigla at kabongga ang selebrasyon ng piyesta sa kanilang bayan. Kung ikukumpara sa mga nakaraang taon, madalas umano tahimik lamang ang bayan ng Tigaon kapag panahon ng piyesta. Ngunit ngayong taon, kapansin-pansin ang pagdagsa ng mga tao at dami ng mga aktibidad na nagbibigay buhay sa selebrasyon. Para sa ilang residente, tila isa ito sa pinakakaabangan at pinakamasiglang piyesta na kanilang nasaksihan sa bayan ng Tigaon. Medyo matagal na rin po na medyo tahimik yung Tigaon. Siguro it's about time naman po na magkaroon ng ganitong mga event na para din sa mga tao, sa mga Tigaoeños and the other mga kapit na mga municipalities. First time po, kaya nga po ako daw kumalo na nagdigdi po ako para maugmaman po ako pati mga apo ko, pati aki ko. Kaya nagdigdi po ako. Kung makikita naman po natin, ito yung pinakauna na history sa bayan ng Tigaon na nagkaroon tayo ng bongga. Talagang very memorable na fiesta na talagang mas pinaganda at mas pinaghandaan. Masayang-masaya ang mga kabataan matapos itong masubukan ang mga libreng rides na hatid ng probinsya ng Camarines Sur bilang bahagi ng selebrasyon at kasiyahan para sa mga residente. Kapansin-pansin ang saya ng mga bata habang pumipila at sumasakay sa mga libreng rides na nagiging isa sa mga atraksyon. Bukod sa libreng rides, may libreng goto at ice cream din na inihandog sa publiko. Marami ang pumila upang matikman ang libreng pagkain at malamig na ice cream. Hindi lamang mga residente ng lugar ang nakisaya, kundi maging ang mga residente mula sa mga karatig bayan na nakiisa sa selebrasyon. Para sa maraming pamilya sa bayan ng Tigaon, naging pagkakataon ito upang maging masaya at makapag-bonding nang hindi kinakailangang gumastos, lalo na ang mga kabataang sabik na sabik sa mga libreng rides.
Patuloy namang inaasahan ang pagdagsa ng mga residente at bisita habang nagpapatuloy ang mga aktibidad na naglalayong maghatid ng saya at kasiyahan sa bayan ng Tigaon. Eli Balbin, CSN.